Hello mga Copy Days! Ang pinagpalang araw sa ating lahat, and thank you again for watching my videos, and thank you for visiting my YouTube channel and also my Facebook page. Now let's proceed to our devotion this morning na pinamagatan nating tuloy-tuloy lang. Alam nyo, laking bagay sa akin itong word na ito na tuloy-tuloy lang. Nung isang gabi na meron kaming activity sa church at meron akong Tito Ben na tinatawag, si Tito Ben Maramag, ay nagkukwentuhan kami, at ang secret ni Tito Ben ay lagi niyang sinasabi na tuloy-tuloy lang. Kaya sa kanya ko nakuha yung, kung minsan makikita niya sa aking mga quotes na tuloy-tuloy lang, ay nakuha ko yung kay Tito Ben. Very simple na phrase, but it is very helpful for me. In times na gusto ko ng sumuko, in times na gusto ko ng huminto, but naalala ko yung sinabi sa akin ni Tito Ben na yun, na tuloy-tuloy lang. Kaya namimiss na natin si Tito Ben dahil siya'y umuwi na sa Panginoon, and up to the end of his life, siya'y tuloy-tuloy lang sa Panginoon, at namimiss natin siya. Kaya shout out kay Benson Maramag na anak ni Tito Ben, at si Ashley na kanyang asawa, at ang aking inaanak na si Chay Chay. So mga ka-Happy Day, gusto kong i-share sa inyo na tuloy-tuloy lang. Sa panahon na gusto nating sumuko, sa panahon na gusto nating huminto, nandiyan ang Diyos para alalayan tayo, para samahan tayo. Sabi nga in Isaiah chapter 41 verse 10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Alam nyo, napakagandang paalala nito sa atin na mga kataga na sinabi ng Lord sa Israel. At sa bansang Israel na siyang iniingatan ng Diyos, at sinasabi lang ni Lord na ako ang inyong helper. Did you know that Israel ay representation nating lahat? Na kung paano inaalagaan ng Diyos ang Israel, ganun niya din tayong inaalagaan sa ngayon. Because the same blessing that the Lord given to Abraham is the same blessing that we have through Jesus Christ. Sa mga Happy Day, ikaw rin ay sinasabihan ng Diyos nito ngayon na huwag kang matakot. Ano man ang iyong pinagdadaanan, tuloy-tuloy lang. Ano man ang pagsubok mo sa ngayon, tuloy-tuloy lang. Dahil kasama natin ang Diyos. At sabi dito, I am with you. I am with you. God is with us. And surely, hindi niya tayo ipapahamak. And wag daw tayo mabalisa, wag tayo madismaya. Do not be dismayed, for He is our God. Ano man ang mga pangyayaring yan, alam natin na hindi tayo ipapahamak ng Diyos, at may pag-asang laan ng Diyos sa atin sa bawat araw. At kung ikaw may nanghihina ngayon, sabi rin sa pangakong ito, God will strengthen us and help us. Ano man yung kahinaan na yan, in the name of Jesus, mapalitan niya ng kalakasan, mapalitan niya ng kasiglahan sa buhay na ito. Kaya mga Happy Day, just want to share na nandyan ang Diyos, laging tumutulong sa atin, laging umaalalay sa atin. He will help you. He will help us. And dito, sabi niya, I will uphold you with my righteous right hand. Sa Tagalog, ginamit, iingatan at ililigtas kita. Kaya napakagandang pangako sa atin ng Panginoon na siya ang Diyos na mag-iingat, at siya ang Diyos na magpapalakas, siya ang Diyos na kasama natin, siya ang magbibigay sa atin ng tagumpay. Kaya receive this promise from the Lord, at talaga naman na masasabi nating tuloy-tuloy lang. Bakit? Kasi kasama natin ang Diyos. God bless you and your family. This is ArjayV TV saying, ang bawat araw ay sumisigla, basta't ang Panginoon ang laging kasama. God bless mga Happy Day!